Ayan po mga ka-channel, dito po tayo nag-potol papunta doon sa may likuran. At saka dito po yung isa mga channel doon po sa condenser papunta. Dudugtong lang natin, putulin natin to at saka sa kabila. At saka putulin natin dito at sa kabila. Maglagay tayo ng tube papunta doon sa may likuran, doon sa may pangalawang condenser na nilagay natin mga boss. At saka ito pong low side, nagdugtong po tayo dito mga boss. Papunta po sa likuran na evaporator. Hindi na tayo kukuha doon sa may harapan kasi malayo na. Dito na lang tayo sa dinugtungan dito putang kompresor. Okay, hello mga friends, please subscribe Jerry Integrated TV for Aircon Repair and Service Center.